2:00 ng madaling araw. Tahimik ang buong bahay, tanging ugong ng electric fan lang ang maririnig. Malalim na sana ang tulog ko nang bigla akong magising sa isang ingay. Una, inisip ko baka guni-guni lang. Pero naulit-ulit. Mas malinaw, mas malakas, pinakiramdaman ko. Galing siya sa pinto ng kwarto ko, nanindig ang balahibo ko. Sino ang kakatok ng ganitong oras? Ang mga magulang ko ay nasa probinsya, mag-isa lang akong nakatira rito. Unti-unti kong kinuha ang cellphone ko, tiningnan ang oras, 2:00 ng madaling araw. Walang text, walang tawag, dahan-dahan akong bumangon. Bawat hakbang papunta sa pinto ay parang may mabigat na tunog, kahit carpeted ang sahig. Huminga ako ng malalim. Pilit pinatatag ang loob, paglapit ko sa pinto, nakabukas pa ang maliit na ilaw sa gilid. Sumilip ako sa ilalim ng pintuan, wala akong nakitang anino, bumilang ako ng 3 sa isip ko, saka ko marahang binuksan ang pinto, wala. Wala ni isang tao sa labas. Ang hallway ay madilim at tahimik, parang walang nangyari, medyo natawa pa ako sa sarili ko. Baka hangin lang, bulong ko. Agad kong isinara ulit ang pinto, naglakad pabalik sa kama, at muling humiga. Pinikit ko na ang mga mata, pilit kinakalimutan ang nangyari. Pero bago pa ako makatulog muli, may narinig akong isa pang tunog, hindi na galing sa pinto, hindi rin sa bintana, mula siya sa ilalim ng kama, isang boses na mahina, halos pabulong. Pero malinaw na malinaw, ba't mo ko pinapasok? Nanigas ako nang marinig ko ang boses mula sa ilalim ng kama. Mahina pero malinaw, parang mismong sa tenga ko dumaan. Ba't mo ko pinapasok? Hindi ako agad gumalaw. Pinakinggan ko ulit kung may kasunod pa. Wala. Tanging ingay lang ng tibok ng puso ko ang naririnig ko. Dahan-dahan kong kinuha ang cellphone ko, binuksan ang flashlight, at nakatutok sa sahig. Inilapit ko ang ilaw sa gilid ng kama, saka marahang sumilip at doon. Muntik nang tumigil ang paghinga ko, may tao sa ilalim ng kama. Pero hindi basta tao. Ako. Eksaktong ako. Nakahiga siya roon, gising, nakangiti. Ang mga mata niya ay nanlilisik, parang alam niyang natatakot ako, napaatras ako agad, muntik pang mabitawan ang cellphone. Tumama ako sa dingding pero hindi ko inalis ang tingin ko sa ilalim ng kama. Nang ilawan ko ulit, wala na siya doon, parang hindi totoo ang lahat. Nanginginig pa rin ako habang hinahabol ang hininga ko. Guni-guni lang. Pagod lang ako. Bulong ko sa sarili, ngunit paglingon ko sa kanan, napako ako. Doon, sa salamin na nakasabit sa dingding, malinaw kong nakita ang sarili ko. Pero hindi siya gumagalaw kasabay ko. Nakatingin lang siya diretso sa akin. At nakangisi, parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Gusto kong tumakbo palabas ng kwarto, pero nanigas ang mga tuhod ko. Hindi ko alam kung alin ang mas nakakatakot, yung nakita ko sa ilalim ng kama, o yung refleksyong nakatitig pa rin sa akin sa salamin. At sa mismong sandaling iyon, muling may kumatok, ngayon mas malakas na, at mas malapit. Mas malakas na yung katok ngayon, at siguradong hindi na guni-guni. Nanginginig na yung kamay ko habang hawak ang cellphone. Sa halip na lumapit, nagpasya akong sumilip sa peephole ng pinto, at doon, muntik nang bumigay yung tuhod ko, ako ang nasa labas. Ako mismo. Pero ibang-iba yung itsura. Maputla ang balat, parang walang dugo. Ang mga mata, puro pula, dumadaloy ang dugo sa pisngi. Ngumiti siya. At kahit hindi ko marinig, nakita ko ang labi niyang gumalaw. Buksan mo na. Parang may malamig na hangin na dumampi sa loob ng bahay, kahit sarado ang lahat ng bintana. Umurong ako ng dahan-dahan. Pinilit kong huwag gumawa ng ingay, pero biglang nag-vibrate ang cellphone ko, unknown number. Napatingin ako ulit sa peephole. Wala na siya sa labas, napakagat ako ng labi, hinihigpitan ang hawak sa cellphone.
Pagtingin ko sa screen, nanlamig ako. May tumatawag. At ang nakasulat sa caller ID ay Emmy, hindi ko sinagot. Pero bigla itong nag-silent mode mag-isa. Ilang segundo, tapos narinig ko na lang yung mismong boses ko mula sa kabilang linya. Kahit hindi ko sinagot, hindi ka na makakatakas. Parang biglang lumiwanag ang paligid ng bahay, pero hindi galing sa ilaw. Nakita ko sa ilalim ng pinto, may aninong nakatayo. Gumagalaw yung mga paa, paikot-ikot, parang nag-aabang. Paglingon ko sa salamin, nandoon ulit yung refleksyon ko. Pero ngayon, hindi na siya nakangiti. Nakatingin siya diretsyo. Tapos sabay itinuro ang pinto, at kasabay noon, may narinig akong mahinang gasgas mula sa doorknob. May nagtatangkang pumasok. Dahan-dahang umiikot yung doorknob. Unti-unti. Para bang may taong nakatayo mismo sa kabila, desperadong makapasok. Nanlamig ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung tatakbo ako palabas ng bintana o tatakbo papalapit para pigilan ang pinto, pero bago pa man ako makagalaw, bigla itong tumigil. Tahimik, huminga ako ng malalim. Pilit kong kinukumbinsi ang sarili kong lahat ito ay imahinasyon lang, dala ng puyat. Kaya dahan-dahan akong lumayo mula sa pinto at naglakad papunta sa kama, at doon ko naramdaman. May malamig na kamay na humawak sa paa ko mula sa ilalim, napasigaw ako sabay pilit na kumawala. Pero mas lalo niya akong hinila pababa. Parang may kakaibang lakas na nagmumula roon, napatihaya ako sa sahig. Desperadong kumapit sa gilid ng kama habang hinihila ako papasok sa ilalim. Nang ilawan ko gamit ang cellphone, muntik nang mahulog ang hininga ko, nakita kong muli yung sarili ko. Nakangiti. Yung mga mata niya, kulay itim lahat, walang puti. Mahigpit yung pagkakakapit niya sa binti ko habang hinihila niya ako papasok sa dilim ng ilalim ng kama. Tumigil ka! Sigaw ko. Pero imbes na tumigil, mas lalo siyang umiti. At sa mismong segundo na halos kalahati na ng katawan ko ay nakapasok sa ilalim, may narinig akong sabay-sabay na katok. Hindi lang mula sa pinto, kundi pati sa bintana, lahat ng sulok ng kwarto ko, parang may kumakatok, at kasabay noon, narinig ko ang boses ko. Pero hindi sa loob ng isip ko. Sa buong kwarto. Hindi ka na makakatakas. Sabay-sabay ang katok. Sa pinto, sa bintana, sa dingding. Parang buong kwarto ko ay pinapaligiran ng mga kamay na gustong pumasok. Sumisigaw ako habang pilit ko makawala mula sa sarili kong anyo na humihila sa akin papasok sa ilalim ng kama. Nanginginig ang mga daliri ko, desperadong kumapit sa gilid ng kutson. Bitawan mo ko. Pero tumawa lang siya. Tawa na parang basag ang boses. At habang mas malakas niyang hinihila ang katawan ko, mas naririnig ko yung bulong sa tenga ko, ako na ang titira rito. Ikaw na ang lalabas. Biglang bumukas ang ilaw sa buong kwarto. Napatigil ako. Nawalan ako ng lakas. Napatingin ako sa salamin at doon. Nakita kong may nakatayo. Ako rin. Pero ito, nakangiti lang. Parang ordinaryo. Normal na ako. Nakatayo sa likod ng sarili kong refleksyon, tumingin siya diretsyo sa akin at sabay sabing, "Salamat. Nandito na ako." Pagkawalan ng mga salita niyang iyon, bumitaw yung kamay na humihila sa akin mula sa ilalim ng kama. Napahiga ako sa sahig, hinihinal, pawis na pawis. Pagbangon ko, tumingin ako agad sa salamin. Wala na yung nakangiti. Ako lang. Ako lang talaga, o yun ang akala ko. Dahan-dahan kong narinig ulit ang katok. Hindi na sa pinto. Hindi na sa bintana, nagmumula na siya. Sa loob ng dibdib ko. Parang may kumakatok mula sa loob mismo ng katawan ko. At habang nakatingin ako sa salamin, unti-unting umiti yung refleksyon ko nang hindi ko sinasadya.